So ayan, nakakamumin si Nads afternoon. Hindi ka nakapag-vlog kanina. Si Chuprandi hulang ko kung ano ginagawa. Anong ginagawa, Chubabi? Natutulog. Kasan? Ano ginagawa ni Chubabi? Chupatanayan. Ayan! Confirms na tulog ang iyong pamangkin in the house. So, welcome to my YouTube channel, guys. Ito, sina Sis Lisa in the house, the girl in the house of silence. So, yan o. Chubabi in the house! Ano, Chubabs? Excited ka na? Excited na naman ako na kinakabahan na naman. Mamaya, magpaparasailing tayo dyan sa gitna ng disyerto. Oh, especially para sa iling na yun. Tapos, nasa tuktok ka, bibigla akong bigatan. Sis, budol talaga ako. Ano yung babagsakan mo? Ang sakit kaya nung ganito ko dahil hindi ako bumitaw dun sa si Prandi ang likot eh, gaganong-ganon pa siya. Sabi ko, ay, nakakatakot ka ako yung binado. Bumibitaw-bitaw pa siyang ganon, sabi ko, ay. So yun guys, meron tayong import na kaibigan na kikitain natin. So kita-kits tayo dyan. So pupuntahan ko lang itong kaibigan natin ha. Guys, andito na kami sa gitna ng Disyerto kasi mag-Dune bashing daw. So this is the first time na gagawin ko to. So isa yan. So guys, oh shout out guys. Hi nanay. Shout out! Yun o, mga kasama natin sa lamig. Ayun o. Ito, nag-aantay niya na ako. Makaman, Yun o, malamig. kapal. Yung bang full gear. Yes po, nandyan na. Hi baby! How are you? Hi! Hi baby! She's very shy. So ayan guys, nagpapakilanlan na dito. So nasakay na kami dun sa dito na. Magdudun bashing kami guys. You know, shout out. Oh, saya-saya. Hoy, teka lang, may pa-picture. May pa-picture si Mayor. May pa-picture si Mayor. Yes. Yee! Shout out. Yee! Shout out. Galing, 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 galing. Yes, let's go, brother. Brother, let's go. Let's go na, Sharks. Yes. One more. So yun guys, parang G daw. Parang G. Ang saya-saya guys. Grabe ano. First time naming experience itong ganito. Ay, picturean nyo daw yung inyong mga ano. Oh, shout out. Shout outs guys. Tayo dadali na. Sasakay na tayo dito sa Dune bashing. Are you ready? Ready. Ayan, nakasakay natin guys. Pupunta tayo dyan sa gitna ng Disyerto. So ano guys, anong pakaramdam nyo? Okay ba? Ako excited. Ako actually, this is my first time kasi ayaw. First time kayo. Kayo, first time ba? Many times. Many times. Ano nakasuko ka na ito, Liz? Yun o, shout out. Dito ka yan. 1, 2. Let's go. So guys, kumusta kayo dyan? Ay! Okay na kayo dyan guys? Guys, how are you guys there? Good? Anay! Kumusta po? Yay! Excited! Kaya pala hindi ako pinakabahan. Chubab! Ano nangyari sa'yo, Chubab? Madali lang naman itong gagawin nato. Relax lang yan eh. Mamaya baka sabog. Dapat sa videohan kita, Chubab. Anong ka-itsura mo? Ito, itsura original ha. Mamaya local na yan. A few moments later. Ano to guys, sasakay na tayo dito. Dune bashing in the house na.
Yan na. Kasi block mo na. So yan na guys, sasakay na kami guys. Yan na, bahala na. Yan na. Doon tayo sa pang-apat guys. Doon tayo guys, let's go. So yan, sasakay na kami dito sa yan. Oy, ako sa unahan guys ah. At talaga naman. So yan na. Oy, Arpab, let's go. We are 5. Yeah, can I sit here? I will sit here in the front ha. Thank you. So yan na, this is it na. Sasakay na kami. Yay! Sauce! Okay. Seatbelt guys. Thank you. It's okay, I'm slow. So yan guys, yun na oh. Okay guys, okay dyan? This one don't hold. Go down. Here. Yeah. Bakit ako mabali? Ay grabe, galing oh. Ang galing oh. Yan oh. Oh, yan oh. Akin naman! Para makuha ako kayo. Oh, sige, dito naman na. Ayun na guys. Ikaw na. Mark, tingin na. Yeah! Nawala siya. Bless you. Yee! Dapat kuha kami sa likod nito. Kuha yan sa likod. Ay, grabe. That's all my friend. No! Higher, my friend, higher. That's all. This is our good friend. Yes. Woohoo! Yun, the best na ito gusto ko experience, oh. Woohoo! Yan, ang gusto ko. Thank you so much. A few minutes later. Nandito kami ngayon sa may Royal Adventure. Mamaya pupunta kami dyan. Manonood kami ng ng mga belly dance at saka lahat. Oh guys, kayo, nag-enjoy ba kayo? Dune bashing in the house? Ikaw, totoo, nag-enjoy ka? Ayos na. Sakto lang. Hindi masyado, no? Okay, kayong dalawa, okay lang kayo dyan, guys, oh. Ayun, no? Walang hiya. Parang hindi nilalamig yung isa. Ako, dulbo-dulbo. Oh, let's go. Ito yan, oh, Royal Adventure. Dito tayo pupunta. Panalo. Eventually. So ayun guys, nandito na kami sa loob ng Royal Adventure. So ayan, nakaupo na kami. Antay na lang namin siguro yung dito. Tsaka siyempre yung chicha dito, gutom na kami. So dito natin titirahin yan. So yan oh, chicha in the house. Oh, yan oh. Dito si vloggers. Yan oh, Moments TV in the house. Shout out. Moments TV. Yan oh, Moments TV. Chef Tom in the house. Shout out. We are here the Royal. Yan oh, Royal Adventure. And Chubabi in the house. Ano sabi Chubabi? Yes, support Moments TV and Chef Tom De Los Santos TV. Yeah, let us support. And also support me on my YouTube channel? YouTube channel and my upcoming Concert? movie. Anong movie yan?
Nauubi yan, sumabi. Alas 10 kami dito. Very long time tayo. But here or? Robert! Meanwhile, Guys, sasakay tayo ngayon ng quad bike. Experience natin to. Kung ano bang pakaramdam ng may ganito. Medyo lamig. Oh, guys, let's go. Quad bike. It's a quad bike. Ito yung quad bike na sasakyan. Ano, Bobs? Gusto mo try tayo? Try. Yan, dito kami sa Try. Ano? guys, oh. Experience natin yan, guys. 4 wheels. Isang daan daw, dalawa, 50 single. Oh. So ayan, guys, sasakay na kami dito. Picture mo na. Yan na, diretso na. Ano ba, baka mo to? Yee! So ayan, guys. Guys, magka-quad bike kami. Ngayon. Gawin ng time. Hi! Nanay, napaka-extreme.
1 minute, 37 seconds later. Nag-enjoy tong isang to. Ha? 75 years later. Guys, natapos na kami mag-quad. So ngayon, nandito na mag-start na yung ano nila. Itong belly dancing at saka magdi-dinner dito. So mamaya, pakita ko sa inyo guys. So ang daming tao ngayon. So talagang saya-saya. So yan. Ito yung pinakaharapan yan. Yan o. Yan. The best. So yan. Hi guys. Wala na siya, 10 na lang. Kumusta kayo? Hi guys, I'm meeting Devansi po para sa... Ano bang meron dyan? This is henna. This is 10 dirham. This is the free one. Free. Wow. Yes. Pero it's good. Okay Good na deal. yan, Kasi you pay only 25 dirham for this desert safari. Tapos meron ka ng food, meron ka ng show. Tapos may free henna tattoo. This one is the free one. Free riding kami. Tapos may free. Tapos ito yung 10 dirham. So, sa 25 dirham na deal with the good weather, with your friends and family, sobrang okay na okay na. So ikaw, sa Garla. Ako, Ano na-bail ko lang to. Ang ganda-ganda ko, grabe. Harap. Ito masaya na ako sa free. Yes, it's free. So ayan guys, so nakakatuwa guys, di ba? Whew! Ay, enjoy talaga. So ang ganda pa ng panahon, malamig. Isipin nyo guys, nakadalawang nakadalawang jacket ako. Sobrang lamig. Nagawa mo yan ha? Oh? Ako, galing. Ang tindi naman yan. Galing. Ginaya ko yung dati, Chang.